Hello guys, so may Lenovo tayo dito. Ideapad 12.0S netbook. Pag power on mo, mag light siya, tapos walang display at mga ilang seconds lang. Matay 1, 2, 3, mga 3 seconds mamatay siya guys. Binuksan ko na to, chinecheck ko yung power niya. Ito kasi yung mga issue ng mga ganitong model na yung power switch niya, power button nasa keyboard. So wala na akong ibang gawin guys, kundi didiretso na ako guys. Pero for the sake na malaman natin na isakto yung voltage, iti-test na natin. Lagay natin to sa ground dyan. Ito ang positive nya. So 20 volts guys, so walang problema sa voltage natin. Tsaka dito sa battery may 7 volts na pumasok. So may voltage tayo dito sa board guys, walang problema. So yung problema lang niya is pag power on mo, ayan, mag light siya ng mga 3 seconds tapos mamatay. So yung gagawin natin guys is yung keyboard flex, tanggalin natin yan guys, at saka i-jumper natin. So yung pag jumper natin dito is either this 2 pins sa huli or dito 2 pins. So walang problema guys kahit magkapalit ng pag-testing mo. So remove muna natin itong keyboard. So wala na tayong keyboard flex kasi ni-remove na natin. So nakapatay yan. So try natin dito guys. Ano lang natin to, i-jumper or i-short lang natin yung dalawang pins dito. Walang power guys. May may ilaw to dito. Nag-blink siya, meaning nag-charge. Or no, dito sa kabila na naman, try natin. Ayun, nag-power siya guys. Tignan natin kung magdi-display ba. Wala naman. Naka-on yung light pero walang yung display. Ayun, lumabas yung display. So pag ganito ang problema, huwag na kayong magdadalawang isip, palitan nyo na agad yung keyboard nya. So may isa akong nag-comment dyan na i-press daw yung shift or yung alt ba tapos power button, kasi parang nag-short na rin yun. Hindi yun hindi talaga yun ang solusyon guys, kasi na-try ko na halos ng mga ganitong model. May ibang nagpa-function, hindi lang yung shift or alt. Kahit ganyanin mo yan lahat, i-press mo, pwede yan nag-short sa ilalim or nag-grounded, kaya minsan nag-power on yung unit kapag sira yung keyboard. Pero hindi yan yung proper solution. Palitan talaga yung keyboard guys. So ayan, nag-power on na yung unit. Try na lang natin pag shutdown, kung ma-shutdown ba siya. Wag na natin i-shutdown, ikabit natin yung keyboard guys, kung anong mangyari pag ikabit natin yung keyboard. Yan, namamatay. So pagkabit natin sa keyboard, automatic na mamatay yung unit kasi yung keyboard niya grounded na yun. Problematic yan ayan. So balik lang natin ulit para siguro tayo na keyboard.
So may mga videos na pala akong ganito pero ibang unit yon, ibang model. Ayan, nag-on na. So yung ibang unit guys, ganito rin yung pag troubleshoot pag yung keyboard niya is built-in. I mean yung power button niya is nasa keyboard. Kahit hindi built-in yung keyboard niya, yung pwede mabaklas dito, basta yung power button niya na nasa keyboard connected, same procedure yung ating gagawin. So yun lang guys. After this mag-order ako ng keyboard sa suki ko. Tapos possible din na gagawa akong second video na ikabit ko yung keyboard. Thanks for watching guys.